Pasok pa tayo sa garden ng Villa Durazzo. This is what it looks like. Voila. The view. The goose there. Ito yung Villa Durazzo. Ayan. Restaurant. Ayan, museum. Lekot siya. The turtles. Tartaruga. Itong pinaka sa taas kanina yung tabi nung bilya. Ada. May mga bench. Pwede kayo tumambay. Mag-refresh. Bali, ito yung harap. Bago tayo pumunta sa likod. See? Doon tayo galing kanina, yung simbahan na pinakita ko. Pwede kayong bumaba doon. Dati close yan eh, kasi ginagawa ngayon. Open na uli. Ito yung pinaka ano ng building. Yan ang museo o restaurant. Ikuti muna natin yung pababa. Kaso sarado. So yung kaninang vlog ko, ito yung second park. Bali, dyan tayo lumusot kanina pag ganun, papunta sa kastelong maliit. Minsan may nagaganap ditong concert o art museum or kung ano dito sa taas ng Villa Durazzo. Maganda tumambay dito kapag yung araw is hindi pamatarik. Fresh air pa. So yun, kita nyo yung sa likod ko. Lakad lang tayo. Bale, ito yung paligid. Dito. Minsan may mga merkato, ganun. Maraming lusutan ditong shortcut para makakit ka dito sa tuktok.
Oh. Yan. Dito. Dito may shortcut. Pababa. Kaso, ganyan ang iyong lalakaran. Pero sa ngayon, papakita ko sa inyo yung pinaka main way. So, yung nasa gitna is yung balloon. Pero sinaranan nila. Ayan. Maganda dito tong floor. Talagang pinag-aksayahan nila. Panahon. So, ang way na to is papuntang bar. Kung saan ka pwedeng mag kape. Mag brioche. Diyan. So, dun tayo iikot bababa. So, we are going down now. Pababa na po tayo sa pinaka Villa Durazzo. Siguro kung upahan mo to for wedding reception, mahal siguro ang bayad dito kasi sikat sa ano ito sa Santa Margherita. So, itong dinadaanan ko is yung long cut. Kung gusto ng shortcut, meron din naman kaso baka madulas kasi hindi natin alam. So, dito lang tayo sa pinaka roadway para makita nyo din. So, sa taas ng bundok, maraming bahay-bahay. Yan, style Baguio ba? Sa Philippines. Yan, kukunin na kita yung mga tao doon. Mga naglalakad. May dalang mga aso o palakad-lakad lang. May mga yan. Pag ano merong ano dito yung sa mga bulaklak, different kinds of bulaklak, halaman. Meron akong year na one time na napuntahan dito, na nakahilera sila dito, iba't ibang uri ng bulaklak at mga halaman dito hanggang sa pababa meron. Ang ganda, no? Nice and fresh air. Siguro noon mas makulay green pa ito. We just continue walking, going down. Sa pinakadulo nito, merong parkong maliit naman doon para sa mga bata. Yung parang pinaka playground. Mga siso, slide, ang meron doon for the kids. Baga kasi big park ito. Basta wag lang kayo masyadong maingay pag dito kayo nakatambay kasi yung mga nasa paligid na bahay, minsan nagre-reklamo sila na wag daw maingay. Nasubukan namin tumambay dun sa banda doon. Napasarat ng kwento, napalakas ang ano, may nagsitang isang nakatira malapit doon. Ito yung shortcut sanang way, kaso yung banda doon parang madulas dahil kagabi umulan. Ang lakas ng ulan dito, ang lakas ng kulugot, hangin. Dati dito kami tumatambay. At dati may tubig dito at merong turtle. Ngayon, wala na.
tuyo na. So malapit na tayo sa isang entrance kung saan yung mga laruan ng bata. As you can see sa likod, may mga matatanda ng mga naglalakad. Para kambiyair din naman sila. So, ito yung sinasabi ko sa likod ko, yung mga bahay na nagre-reklamo minsan pag naingayan na. Ayan. Ikita nyo yung pinaka-rebulto, may mga lumot na. Hindi pa nila nalilinis. Yan, boat. Yan, may isang way dito para ka umakyat. Bale, itong dinaanan natin is yung main road. So, ito yung sinasabi kong swing at mga siso at yung slide. So, yan. Dati makulay pa ito. Ito yung pinaka-entrance. So, yun. Ito yung entrance from Via de la Victoria. Tumbok mo is yung Villa Durazzo, malaking parko. So, that's it for today again. That is a tour from Villa Durazzo. Please don't forget to subscribe to my channel, like and share. Thank you for watching. Stay safe, everyone, and God bless. Till to my next vlog. Bye-bye.